Yo, pag-usapan naman natin yung napakagandang laban ng TLPH at saka nung Aurora kahapon. Kung napaupunan nyo, napapadalas yung ban at saka yung pick sa Hilda, Khalid at saka sa Cho. Kung nagtataka kayo kung ano bang adjustment yung nakuha nila, dahil yan dun sa adjustment sa roaming boots, yung encourage. Kasi ngayon, ang mangyayari na, pagka naka-dire hit o kaya naka-conceal ka, hindi ka na nakakuha ng XP o kaya ng gold sa minions. Hindi katulad pagka naka-encourage ka, may nakukuha kang gold at saka XP dun sa minions. Kaya ang diskarte ngayon ng mga team, kumukuha sila ng mga hero na malikot sa mapa. Katulad nga nung Cho, Hilda, at saka nung Khalid. Malikot sila sa mapa, makakabigay sila ng vision, tapos pagka kailangan na nung mid nila mag-clear, babalik sila dun sa mid para mag-clear. May XP gold sila, hindi sila nagagap, matulin sila magkaroon ng item. Tapos, kita nyo naman pagkatapos mag-ban ng Hilda ng Aurora, sumagot kagad ng ban ng Claude, yung TLPH. Claude kasi yung isa sa mga first pick, pinakamagandang first pick material ngayon sa meta. Dahil yan sa adjustment dun sa fighter emblem, kung saan pati yung basic attack mo, nakaka-lifesteal na din. At the same time, nagkaroon din ng adjustment yung Demon Hunter Sword. Makikita nyo yung mga Claude ngayon, nagpo-first item ng Demon Hunter Sword. Kasi, yung Demon Hunter Sword ngayon, tinanggal na yung lifesteal. Pero, ang kapalit nun, yung basic attack mo, meron siyang bigay na HP Restore or HP Recovery. Tapos, counted siya na attack effect. Eh, di ba sa ulti ni Claude, gumagana din yung mga attack effect. So, pagka nagpatong yun at siya yung fighter emblem, sobrang lakas na lifesteal, sobrang lakas na sustain yung nabibigay nun sa Claude. Kaya, sobrang OP din nung Claude ngayon. Tapos, makikita nyo, magbaban na ng Louis yung Aurora dito. Medyo weird yung pagbaban ng Louis. Hindi siya usually makikitang binaban ng team. Pero kaya nila binanyan kasi yung TLPH, Louis yung pinanlalaban nila sa Pred. Eh yung Aurora so far, dalawa pa lang yung hero ginagamit ni Demon Knight. It's either Pred o kaya YSS. Kaya eto, nagban sila ng Louis. Tingin ko, set up na nila to para sa Fred nila kung gusto nilang pumik ng Fred. Habang yung TLPH naman, magbaban na sila ng Eve na isa din sa mga top mage ngayon, lalong-lalo na usong-uso yung double fighter meta. So, ang ginagawa nilang diskarte, scaling yung mage nyo, parang yung Eve, para siya yung magiging damage nyo sa late game. Dahil nga, naka-double fighter kayo, wala kayong marksman. Tapos, yung Aurora naman dito, dahil wala ng Eve, magbaban din sila ng Sushin. Alam ko na nerf yung Sushin, pero ang nangyari kasi, hindi na siya ma-crowd control, pero yung damage niya mas pinalakas din. Kaya, isa pa rin talaga siya sa mga priority pick. Eh, dahil wala ng Eve na pang-counter sa kanya, pagka nag-YSS dito o nag-Yusong yung Aurora, mapupunta to sa, yung Sushin, mapupunta siya sa TLPH. Kaya ang ginawa nila, binan na lang din nila kasi wala na silang pang sasagot sa Sushin kung magsusushin yung TLPH. Tapos ngayon, TLPH na yung magde-decide kung ano yung i-open nila kasi open nga yung Fred, yung YSS at saka yung Yusong ni Sanford. So, dahil binan na nung Aurora yung panlaban nila sa Fred rin, yung Louis, kaya ang mangyayari dito, ibaba na din ng TLPH yung Fred rin. Ang logic dito, fino-force nung TLPH yung Aurora na mag-decide. It's either ipa-first pick nila yung YSS kasi nga naban na yung Fredrin, pero ang kapalit nun ibibigay nila yung Yusong kay Sanford, or first pick nila yung Yusong pero maaagaw nung TLPH yung YSS, tapos mapo-force si Demon Knight sa ibang hero. Kaya ganun na nga yung nangyari na magyuyusong na dito yung Aurora, tapos ang isasagot naman nung TLPH dito is kukunin na nila yung hero ni Demon Knight, which is yung YSS, kasi comfort hero din naman talaga ni Carl TC ang YSS. Tapos kukuha na din sila ng Parsa. Technically, yung first pick pa lang, yung first pick na Yusong, sobrang ganda niyan sa 2 picks ng PLPH. Pero ito naman yung tingin kong logic kung bakit kahit na parang counter na counter talaga ng Yusong yung 2 picks nung TLPH, finorce pa rin nila yung YSS at saka yung Parsa. Tulad nga no sabi ko kanina, sa buong Swiss stage, Fred at saka YSS lang yung pinik ni Demon Knight. Kaya tingin ko, fino-force nila na maglabas ng bagong hero si Demon Knight. Tapos itong Farsa naman, dahil nga naka-YSS na sila na jungle,
hindi sila pwedeng matalo sa early. Kailangan nilang makipagsabayan sa early. Kung hindi, may invadan lang at may invadan yung YSS tapos mawawalan siya ng kwenta. Kaya ang gagawin ng TLPH dito, actually, ganito naman talaga yung playstyle ng TLPH. Makipaglaban talaga sila early sa early kahit na medyo na-counter yung hero nila nung Yusong. Samantalang yung Aurora naman dito, sasagot na sila ng napakagandang Grak. Isa si Grak sa mga natural counter talaga sa Parsa. Kasi lahat ng skills mo, kayang-kaya mong cancelin yung ulti ng Parsa o kahit yung Ibon. Halimbawa, nag-ulti yung Parsa, lagyan mo lang ng wall, cancel na kagad. So, isipin nyo kung gaano kahirap. Matang-mata yung Parsa, Grak Yusong pa lang talagang matang-mata na yung Parsa. Tapos mamaya magbaback siya pa si Demon Knight kaya sobrang hirap talaga nung Parsa sa laban na to. Pero sobrang ganda din talaga nung naging performance nung Parsa ni Sanji dito. Parang hindi talaga siya na-counter. Tapos kung nagtataka ka, kasi di ba nga mainit ngayon yung Claude tapos kina-counter siya ng carry. Technically dito open yung carry na nag-benefit din sa Demon Hunter at saka sa Fighter Emblem pero hindi nila pinik yung carry. Kumuha sila ng Granger. Kung nagtataka kung bakit, kasi dahil din yan sa Parsa. Pagka may Parsa kasi sobrang layo ng range yung carry, may ilang talagang mag-basic attack, may ilang pumalo, may ilang umulti. Kaya mas safe na option dito kahit na sobrang OP nung carry ngayon, mas safe na option na kunin yung Granger dito. At least kung range lang naman yung pag-uusapan, hindi masyadong na-outrange nung Parsa yung Granger. Hindi katulad nung carry, may ilang ka talagang pumalo kasi dalawang ulti ka lang nung Parsa. Kaya para sa akin, napakagandang sagot nung Granger sa Parsa kaysa mag-carry pa sila kahit na yun yung meta. Pero at the same time, sobrang ganda din talaga ng sagot ng TLPH dito. Kumuha sila ng Uranus. Kung isipin mo, hindi usual na hero ni Sanford kasi sanay tayo sa mga aggressive na hero ni Sanford. Halimbawa, Arlott, Yuzong, yung mga playmaking na hero talaga, lapu-lapu, ganun. Hindi ganun si Uranus, pero kung titignan nyo naman kasi, sobrang ganda ng Uranus sa 3 picks ng ng 3 picks ng Aurora. Kasi unang-una, dahil lumabas na yung marksman, hindi na magkakari, wala na yung natural counter kay Uranus. Itong Granger din naman to nagdi-Demon Hunter. So, technically, kung makakuha sila ng magandang momentum sa early game, medyo unkillable yung Uranus dito. Tapos, Yusong lang naman yan at saka Grak. Kung naka-purify yung Uranus pagka na-petri o na-ultihan, madali lang makaka-puri dash out tapos pag puno yung buhay, babalik na lang. Kaya kahit na hindi talaga signature hero to ni Sanford, magandang hero talaga sa 3 picks ng Aurora. Tapos dahil wala pang ang hero si Demon Knight, kaya yung TLPH dito magbaban sila ng mga jungle, which is yung Haya at saka yung Joy. Tapos yung Aurora naman dito, napaliwanag ko na kanina, dahil wala pang roam, yung TLPH, magbaban sila ng Khalid. Napaliwanag ko na kanina kung bakit Khalid, dahil nga dun sa bagong roaming item. At saka ng, eto bagong sumisikat na gold lane ngayon si Sora. Dahil nga naka YSS yung TLPH, high chance magdo-double fighter sila. Kaya ang mga tira na lang dyan, Sora, Ruby, CC. Yan talaga yung high chance na magiging gold lane dahil nga naka YSS yung TLPH. Tapos yung TLPH dito, gandang-ganda ako sa Chu, port pick nila. Ang ganda ng Cho dito kasi unang-una, pwede na, ito yung gold lane nyo gold lane Cho. Double fighter kayo tapos gold lane Cho. Nakita natin to sa MPL Indonesia, si Eman. Pumipik sila ng Cho sa Granger. So, pwedeng ito na yung gold lane nyo. At the same time, flexible. Pwedeng ito yung room. Tapos, pwedeng tingnan ni Oheb kung ano yung last 2 picks ng Aurora para makapag-decide siya kung anong gold yung gusto niya. So, sobrang ganda ng 4th pick Cho. Sobrang flexible at the same time. Mas hawak nung TLPH kung ano yung last pick nila. Habang yung Aurora naman, pipick na sila dito ng Baksha. Para sa akin, sobrang gandang idea kasi kung magla-Lancelot pa sila dito, technically open yung Lancelot, which is maganda talaga, nasa meta din na hero. Pero kung magla-Lancelot pa sila dito, ang problema kasi, unang-una, yung Uranus, kayang uratin ng Lancelot, lalong-lalo na sa early. So, kung makakuha ng magandang momentum yung TLPH, which is yun yung identity ng team nila, ma-force talaga yung Aurora na mag-react dun sa Lancelot, tulungan yung Lancelot. Hindi siya katulad nung Baksha na kaya niya na yung sarili niya, at the same time, nakaka-counter niya pa yung Uranus kasi meron siyang anti-heal.
Tapos sa late game naman kung assassin to, halimbawa Lancelot ulit. Dahil may single target na CC yung TLPH, medyo nakakailang din pumasok-pasok. Pagka may choke ka, pag assassin ka tapos may choke, medyo nakakailang na pumasok-pasok. Hindi katulad nung Baksha, dahil nga makunat yung Baksha. Tingin ko naman, enough naman yung damage nila, Granger at saka Yusong. So, kahit pumasok lang ng pumasok, kahit harap pa lang ng harap yung Baksha dito, kahit masipa siya ng choke, papabor pa at papabor sa kanila yon. Kaya para sa akin, sobrang ganda nung Baksha pick dito. Tapos kukuha na din sila ng Kimi. Yung Kimi, tingin ko pang balance na lang talaga sa damage nila to. Para may okay yung damage nila early to mid game. Kasi balance na talaga yung composition ng Aurora dito. May dalawa yung haharap sa kanila. Pwedeng matahan ng Yusong yung backline, tapos may consistent na damage din sila. So, ito, para sa akin, yung lineup ng Aurora dito, sobrang balance. At the same time kasi, wala na ding magandang mage na tira. Hindi sila pwedeng maglilya dito. Uso yung lilya ngayon, pero hindi sila pwedeng maglilya kasi malikot to, malikot to, malikot to. Walang mag-i-stay dun sa bola. So, parang walang sense yung lilya. Pwede din sila mag-Valentina, na uuso na din ngayon, pero kasi wala ding game-changing na ulti na pwede kang kunin. Yung Parsa, saktong ulti lang. Yung YSS, sakto lang din. So, hindi katulad nung Kimi, consistent na damage from early to mid na lang para matawid lang nila. Kasi pagka nakakuha naman sila ng momentum dito, kayang mag-snowball nung gantong lineup kaysa sa TLPH na naka-YSS lang. Medyo maghihintay pa silang mag-scale yung YSS. Tapos yung TLPH dito, magla-last pick na sila ng CC. Na para sa akin, napakagandang last pick. Tingin ko, dalawa na lang din yung pwede nilang i-last pick dito eh. It's either mag-ruby sila kung mag-a-assassin yung Aurora para additional crowd control kasama nung Cho. O kaya, etong CC, maganda naman sa mga tanky. Medyo maiilang humarap yung backshot at yung gra kasi kayang-kaya silang i-poke nung CC. Overall, para sa akin, tingin ko mas maganda talaga yung composition na nagawa ng Aurora kasi mas balance sila early to mid game at the same time mas madali siyang i-execute. Tapos sobrang hirap talaga nung Parsa sa laban na to. Kasi may back siya mamata sa'yo, may Grak, may Yusong, tapos yung ulti pa nung Kimi. Sobrang hirap talaga nung Parsa sa laban na to. Pero sobrang ganda din talaga nung naging performance. Na yun naman yung pag-aaralan natin sa next video. Pag-aaralan natin kung paano yung naging execution nila dito. Kasi kahit na para sa akin lamang na lamang yung draft ng Aurora dito. Sobrang ganda naman ng execution na ginawa ng TLPH. Kaya dikit lang din yung naging laban. Hindi talaga siya naging one-sided.